Hi guys, this is your vegetarian besh JLU and welcome to my channel. Our video for today is going to be a Lazada and Shopee haul. So if you want to see what I got, then please continue watching. Okay, so mga besh, meron akong mga nabili sa Lazada and Shopee as usual nung 3-3 sale nila. Naisipan ko na i-haul sila kasi actually iba nagamit ko na ganyan. Tapos, meron naman ako hindi pa nabubuksan. So, kung napanood niyo yung previous na videos ko, meron din ako mga nabili doon, which is babanggitin ko later, siguro sa bandang huli na lang. So, unahin ko na lang dito yung mga nasa harapan ko. And ito yung isa, ayan, nakabox siya. And actually, sobrang nakabubble wrap siya. Tapos, binuksan ko na lang para hindi mahirap ipakita sa inyo. So, meron pa siyang sangkaterba na bubble wrap here. Bubble wrap pa more. Hindi ko lang alam. Sana na-donate yung mga bubble wrap, no? Kasi nasasayangan ako sa kanila. Wala naman kasi akong mga siniship or binibenta na babasagin. Parang ganyan. Parang, ito. So, this is the Breeze Power Machine na liquid detergent. Binili ko rin to dun sa last na haul ko. If napanood niyo yung ibang mga Shopee and Lazada haul, or if you're interested, ililink ko siya dito sa taas and also down into the description box below. So actually, nabili ko to nung una, nagustuhan ko siya, buy one take one. Tapos ginawa ko, inabangan ko ulit siya. This is the Breeze Power Machine Liquid Detergent na hindi ko alam kung rose gold perfume yon, ultra clean concentrate plus rose gold perfume. So this one, buy one take one siya. Ang regular price niya is 336. Ayan siya. Bigat, 'di ba? So yung regular price niya is 336, tapos naka-sale siya nung 235 na buy one take one. Pero nakuha ko lang siya at 146 kasi meron akong ginamit na 47 pesos na Shopee voucher. Tapos, meron din akong ginamit na Shopee coins na 47 pesos. Tapos, nakaless yung shipping fee. Kaya, 146 ko na lang siya nabili. Tapos, madami niyang freebies, besh. Ito yung mga Domix. Ay, isang kabalbal. So, meron akong ultra thick na bleach na germ kill expert. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hindi ko alam. Siguro mga 10 to. Tapos, meron siyang malaki na ganyan. Tapos, meron pa siya yung mga sample size. So, ayan. Ang daming freebies ng, ng Padomex. So, biruin mo, 147 ko na lang nakuha yung, yung Breeze na yon na buy one, take one. Tapos, marami pa akong nakuhang ganito. O, diba? Ayan. So, yung next naman is actually from, I think this is from Lazada. Marami din siyang freebies. Ang binili ko lang is itong magic syrup na 40 pesos. Plus tong coffee mate kasi naubusan na ako ng coffee mate. And hindi ko lang sure kung bumili rin ba ako. I think bumili rin ako last time ng coffee mate dun sa previous haul ko. So ngayon, this one is nabili ko siya ng I think yung coffee mate is 40, hindi. Itong magic syrup pala yung 40 pesos, which is 120 grams. Ayan, ganyan siya, 40 pesos. And then, itong coffee mate is 86 pesos. Tapos, 48 pieces siya na 5 grams. So, this one. Ayan. So, hindi ko lang sure kung nakuha ko ba siya ng discounted. I think hindi. Pero, ang dami niyang freebies, which is, actually, nainom ko na yung iba dun. Ito, yung Nescafe na cafe creation na caramel latte and double latte. Ganyan siya. Tapos nakadikit siya dito. Pero naubos ko na siya. Ayan, ito. Actually, mas masarap yung caramel latte over ice kasi hindi ako mahilig mag-hot coffee. So, yun. May sample sila na ganyan. Pareho namang masarap pero mas nagustuhan ko tong caramel latte over ice. Although, masarap din naman yung double latte. Yun. So, ayan, na freebie natin yan, which is, na-consume ko na. Tapos, meron ding magic syrup na all-in-one wonderful na lutuin sa 1 pack. Hindi ko sure. Ano yung sinasabi ko? Pero ito siya, ayan. So, meron din siyang, okay. So, meron din siyang mga recipe dito. Ang nakalagay dito is sinabawang gulay, tinolang isda, tsaka fried chicken. So, ayan. And lagi kasi, naisipan kong bumili nito kasi lagi naman siyang ginagamit ng nanay ko.
And naisipan kong i-haul na to para mabigay ko na din sa kanya. So, ayan, tatlong sachet na maliit. So, yan yung freebies. Tapos, meron ding freebie dito na Boost Optimum Vanilla Flavor. Ayan, ganyan siya. Yan. Tapos, ganito siya. Inside. 22 grams. Ayan, ganyan siya. Tapos, it says here contains milk and soy. So, kung medyo may mga allergy kayo sa ganyan. So, ayun. Yun lang naman. It says here, with whey protein, contains probiotics and prebiotics. Tapos, high in vitamins E, B6, and B12. So, ayan siya. Hindi ko pa ito natikman. So, yan. Isa lang naman yan. And, I have here also yung free na oyster sauce na pinasarap. Mas pinasarap. Yan, 30 grams. So, this one. Tapos, meron din pala siyang recipe sa likod. Mixed vegetables. Yan. Yan, diba? Ang daming pa-freebie ni ano. Tapos, meron ulit na Supreme Sarap. Ito naman is cooking sauce. All-in-one cooking sauce. This one. Yan. So, free din yan. Ang daming free. Tapos, meron ding free na ganitong coffee mate na 3 peraso. Which is mas malaki compared dun sa nabili ko. This is, I think, ilang grams ba to? This is 9 grams. Yan. 3 ganito. Yan. Masarap yung coffee actually. And, so yon free shipping yon. So, 126. Tapos, ang dami niyang freebies. Tapos, sa Lazada naman, meron ako mga nabili na kakikayan. So, kung mahilig kayo sa kakikayan, pero vegetarian, please do consider subscribing onto my channel. Yan. This one is, ito kasi, napanood ko siya sa TikTok. Alam mo, dami ko, bad influence yung TikTok. Pero, napanood ko siya, and, parang dupe daw siya, kasi I don't know, wala akong, IMRC na highlighter. Pero ito daw yung dupe. Yung, is it Hojo? O Hojo ba yan? Ayan. So, pakita ka na lang somewhere in the screen kung magkano ka siya nabili, ganyan, malamang dito, ganyan. So, lahat ng mga pinapakita ko sa inyo, ipapakita ko kung magkano ka siya nabili, ganyan. So, it says here, highlights brilliance. So, ayan, ganyan siya. Diba? Parang nga siyang dupe ng IMRC, pero hindi ko lang alam kung ganito din. Actually, creamy naman siya. And, medyo fine yung ano niya, yung glitters niya. Nakita ba? Ayan o. Ayan, diba? Pak. Highlight kung highlight. Highlight baka mo. Ayan, o, diba? Ganda. And malambot siya. Hindi ko lang sure kung talagang dupe siya kasi hindi ko naman alam yung IMRC dahil wala ako nun. So, this one is actually 170.28. So, yun yung ano niya, yung price niya. Tapos, meron din akong nabili na liquid na ano to? Okay. Eyeliner, 90 pesos naman to. Magic eyeliner and seal eyeliner. So, hindi ko pa siya nabuksan. Pero ito yung ano, yung parang pwede kang yung may wing, yung parang ini-stamp siya. So, ayan, this one is 90 pesos. Tapos, ito naman, yung mga, alam niyo yung mga glass nail rhinestone yan. This is 114 pesos. Ang dami niya na, ayan no. Kasi mahilig akong ng nails ko, diba? If you know. Mahilig akong gumawa ng sarili kong nails. So, minsan, gusto kong maglagay ng mga rhinestone, ganyan. So, that is for only 114 pesos. Tapos, ano pa ba? Meron pa pala. Okay, so this one, yung liquid na eyeliner. Para siyang ito, ganito siya. Eyeliner siya, pero may glitters. Yung ganyan, glitter liner. This is only 53 pesos. And, teka, tingnan natin na. Excited eh. Actually, wala pa. Na-try ko na gamitin yung actually, yung nagamit ko yung highlighter. Pero hindi ko masyadong,
inabuso. Light lang. So, this is the glitter liner. So, ganyan lang siya ito. Parang white lang siya. Alam niyo yung nilalagay ng mga kori-korian dito, yung sa ilalim. So, yun yung plan kong gawin sa kanya. Parang pearl. It says here, Shining Charm Eyes Flare. So, ganito siya. Ayan, ito. Ayan, this one. Yan, 53 pesos. And, meron akong free na mesh. Alam niyo yung sa sabon, I think yung mga Lux Organic na sabon, parang meron siyang mga mesh para maging foamy. Ayan, lambot. Lagay ko na to dun sa, sa banyo ko. Tapos lalagay ko na yung sabon ko dito. Ang lambot niya, besh. Yung pair view sa kanya. Ayan, ganyan lang siya. Tapos, free yan. Tapos, may free din sila na ganito. Keychain na parang wood. Ang cute. Ayan, ganyan siya. Yan. So, it says here, thank you so much for your order. If you are satisfied with us, hope you can leave 5-star review on my store. So, ayan. And I got everything for, nung total niya is 466 plus shipping fee na 42. So, meron tayong seller's promotion nung time na yun kasi nga sale siya. So, meron akong nakuhang less na 94.62 plus yung platform promotion na 50 pesos. Less SF na 42. Tapos, gumamit pa ako ng Shopee coins na 5.34. So, ang total ko lang na binayaran is 316.87. Ayan. Tapos, syempre, kung alam nyo, may mga tagpipiso na naman na binili ang kapatid ko, isama na rin natin siya dito sa haul. Okay, so mga tagpipiso to, lahat ba galing kay Mr. Who? Hindi ko, oo, kay Mr. Who na naman siya galing, besh. Oo, lahat galing kay Mr. Who. So, kung hindi nyo pa napanood, I think meron ako mga tagpipiso lagi na Shopee na binibili kasi yung kapatid ko lagi siyang bumili ng tagpipiso. And this is ganito. Ay, ang ganda. Parang silikon yung pangganyan siya para hindi yung lipstick mo ganyan. Basta parang nakaganyan siya. Naka-mount. 3D. Uy, maganda na to. Not bad for 1 peso. Tapos, this one naman. Nakakatuwa magganto yung kapatid ko eh. So, this is, ano to, medyas ba to? Mas! Piso din. O, diba? Pack, black na plain na mas. Iba yung tela niya, parang cotton. Tapos may nakalagay na letter V. Hindi ko alam kung bakit ganyan. Bakit V? Ate V? Tapos, next naman is this one. Which is, what is this? Hindi ko alam. Hindi ko alam to. Can opener ba to or what? Pero ganyan lang siya. Ace na spade. Pero tatanungin ko sa sister ko and lagay ko dito sa screen kung ano yung picture niya. Tapos, pa ba? Ilan ba itong binili niya? 1, 2, 3. I think 5 lang. So, this one is, chadan! Huh? Haha, ang cute. Ito, parang glitter siya. Piso lang to. Cute naman nito. Ayan o, ganyan siya. Parang pang-grate siya. Ayan o. Pang-grate nga ba to? Or pang-lemon? Hindi ko alam. Pero ilalagay ko somewhere in the screen kasi hindi niya pinadala sa akin yung mga picture. Yan. Tapos, another one is this one, which is, ano to? Hindi ko rin alam. Pero ganito siya. Ayan, piso. Ayan. Tapos, bumili din ako nung ginagamit ko na table, which is 195 ko lang siya nabili kasi meron ako mga voucher and all. So, ang regular price niya talaga is 319. Tapos, may mga ginamit ako na mga voucher.
Kaya, naging 195 na lang siya. Tapos, yung rectangular storage tool naman, which is, ang regular price niya is 1,196. Tapos, naging sale siya ng 587. Nabili ko lang siya ng 532 kasi meron akong voucher na ginamit plus free SF. So, ayan. Yan ang lahat ng mga nabili ko, mga besh. Please comment down below kung ano yung mga nasa cart ninyo at saka kung ano yung mga plan nyo bilihin doon sa Shopee 4/4 or are you going to buy dun sa Lazada 90-year birthday niya. So, yon, which is on March 27 if I'm not mistaken. So, ayun lang lahat mga besh. Please consider subscribing onto my channel and also ring the notification bell para naman ma-notify kayo every time na bago tayong video. Plus, comment down below kung ano yung mga nasa wishlist nyo or yung mga i-add to cart nyo doon sa sale. Are you pro Shopee or are you pro Lazada? Ayan lang mga besh. Maraming salamat. Keep safe. Bye! Mwah.